guys, good morning. Dito ko ngayon sa ospital. LCS ng aking misis. Waiting pa lang po kami. Nasa waiting area. Dito kami sa loob ng ospital. Aking misis. Guys, waiting pa lang din po ako dito sa waiting area. Hindi pa po sila lumalabas. Hindi pa rin po sila sa loob. Katagal din po. Narinig ko na yung boses niya. Wait na lang po kay mami. Wait na po kay mami at magana po yung baby. Drop it. A few moments later.
A few moments later. Ha ha ha!